siya ijay downtown at nasabat ko balasang kinidaya iti kanigi imisem nakasamsami Victoria tinagan ko inunana inarem ko ni Victoria iti nabayag nupay kasta ti banag na inanusa ket dimteng ti aldaw napalaos ti ragsak ko ni Victoria inaplon nantoy ayat ko when nagganas tunggal aldaw nga aglabas tunggal adda ni Victoria itiden na ngemalas ti amin amalas inangaw na ni gasa ididimteng ti may saa pasama idinapana nagpasyal ijay balayda ni tatang na ti inna nakasarita ay baro pasensyakan kaawanan ni Victoria intaray day kay adi agaruba sakit tinakem ko itinapasama ket napa naginom iti ara tigasat po sinang sangita taawan yuliwa ni Victoria ket awanen itiden na aldaw bulan kentawen nadamag ko ani Victoria simang peten dagos ko asinarungka unay kenkwanan ngemad damet ti ubing akaduanan di nagpatinggaan daytoy kanta ti istorya may banggit ken aya tanag sublin iwa ni Victoria sinubliana nupitin ka doblem adengge Hello, good morning, good evening, and good afternoon kada amin nga sa nga padang ang naman deti programa tayo nga napauluan, Ray out
Ilocano. Kita, yan, kumusta kay amin? Manin apong awon labas na. Dagiti na nayat manin apong viewers sa'yo. Yan, kumusta? Kumusta kay amin kakabsat? Ayan, kadagiti na po dan iti abong iti Facebook na. I-share tayo rin na po dahil iti programa tayo nga ray aw ni Ilocano tat iti kasyakit karkaro tayo pa nga umado. Yan, ka na kastamot apo nga dagiti hampay apo nga nakapag-follow. Kapag-share. Ken nakapag-share apo. Kasama ito na po iti YouTube channel tayo po, i-search lang ti Marvin Agne or Rayaw ni Ilocano. Kitahan yun apo nga liplipatan to na apo ti ag-subscribe ijay. Tadadya apo dagiti na past videos tayo apo nga inarami dagiti na nanumuunay nga DJ show. At alaman nung Ray, kumusta't nagpatnag mo? Ayos lahat ta. Oray na pirmi nga ako. Anya? Oray pirmi nga riyagak. Apay? Makapa-iriyak. Ramam drabi ay. Dramak nga. Danapag. Tinaglabas. Apo. Apay? Daming nakarelate. Anyaman ti kwan. Anya to nagrurungaab. Anyaman ti problema di nga programa kanyamon. Kinapirme. Apay? Hangko na ituruturugan. Ampay ya? Naglagip ka ma. Ngayon nilaglagip kumot ani bakit ko kasanungan no kas jeto ti mapasama. Po na yan. Hamot ko sapay ko matay dayo damot Alawon kita sakbay nga organ tamang rugi kasama mga orbi na ya. Tamang ordi basa dagiti at nga tumultulong ti programa na pauluan Rayaw ni Ilocano. Okay. Kas kini Sir Emmanuel Bacani. Dakin ko ka po ti BGS Sounds and Lights. Kamasarakan na po dito na sa ni admin DJ Klang. Yan. Admin tayata po. Bibiana Balo Simon. From Switzerland. Mr. Marvis Mayan Toribio. From California, USA. Susan Agne. From Hong Kong with Love. Mr. Stewart Bautista. From Saudi Arabia. Ching Ganitnit. From London. Missy Smith. From Singapore. Delma Switzerland. Wilbert Santos. From Canada. Nobi Knight. From London. Marivic Arellano. From Abu Dhabi. Remy Mauricio. From Switzerland. Joe Ramos. From Switzerland. Dina Duminsil. From Switzerland. Joyce Kakayan. From Singapore. Shane Agas. From Hong Kong. Isuna po dyan nagpauitata. One. Vilma Santos. From California, USA. Kan kastamot ngayon tamot kablaawan ti grupo da nga Saranay World Wild Bilig Tilima. Kain kasama niya kablawan tamitin manong rin ni Sir Edwin Crisolo dito na California, USA. Dahil tayo may sa po nga nang iti tulong pinansyal iti programa tayo nga napaulwan Rayaw ni Ilocano. Kanala, dagiti niyo sponsors sa apo. Ayusin mi lang apo tigiti na listaan tatlo ti kasi may sama da kain tumutan niya mabasbasa. Kan kasama ito apo iti Raun Electronics and Merchandise. Kakukuha kinimat matonan ni Mr. Christopher Aquino. Ti Raun Electronics and Merchandise. Apo kita masarakan tayo dito na Kawayan City, Isabela. No kaya cho napipintas ka na di kalidad nga gamgamit. Gamit ti or anyaman dito nga panggap apo ti electronic gadgets maban kailang apo dito na Raun Electronics and Merchandise. Okay? Ala, iti panagpatuloy ng ordo iti nga programa. Ang tagaraw din adi nga gibasa ti greetings. Sige. Manipod kini ako lang naman na imbag abigat Marvin ko na. Watching from Malaysia. Manipod mo't kini Arian Joyce Abalos. Magandang umaga po sa inyo, kunana. Kunamot ni nagtaraki lang am tata ako ya Marvin ko na ni ako lang naman. Apo. Kasalam nga na ibagakas dyan. Diyan mo mang kanya na. Evangeline Lazaro Alberba. Hi to Alea May, kunana
Lasso, Christian Lasso, and my Honeybong Ranay. Yun na. Pasensya ading Marvin hana nakaumay. Yun na. One road sa kalamit ibaga no hangkan no adat Okay. dapat manang nagpasintabi ka kung maidi kalman. Okay. Tatlo nakasapol ti sa bali. Alawin, manipod kiniya ni Pakpako. Good morning mga kuya idol. Kuna na watching Oy. watching again kuna na from Baguio City. Apo, Dandanida kitan. kini. Talaga nga masukimat danto amin. Anak ko rin, Sir Fredo. Sigurado tayo 2 tons nga pa sa lubong mo ko. Okay. Sigurado ka no tayo 2 tons. Oo na yan. Napalalon to nga kawil ata. Alawin, manipod kiniya. Lin Agrabillaber. Kuna na. Good AM po, Kuya Win and Kuya Ray. Kastamot king ka, madam. Kunamot ni Mackenzie. Abat is Choco. Kuna na good morning, Manong Ray. Kuna na Sir Marvin. Good morning to madam. Renz Mark Rumbawa. Hello, Idol Marvin. Pabati man na agijay lolok nga abel ka na riming. Nga nakatugaw di takubo. Apo. Mayat nga biyag sika. Data Orda kami, nakatugaw kami. Dahil ati biyag. Man. Kunamot ni Lin Agrabillaber. Agnabillaber. Kuya Ray, yung kampay ni kamatayan. Sa balyam tamatik amaw, ading ko. Kunamot ni Yani Pakpako. Good morning mga kuya Pogi. Kunana. Po na yan. Tatamlang ang mga Pogi kami. Kunamot ni Cheryl Tagala. Good morning mga idol at karayaw ni Ilocano. Kunana pa shoutout naman from Hong Kong. Thank you ng marami mga Dagitay idol. na Hong Kong. Dagitay na Ag-share kayo nga ro din apo. Ag-share kayo nga ro din apo. Kadagiti sarili tayo nga wall. Reconnecting nga ro niyo. Apa nag-reconnecting? Hello, signal! Ayaw mo manan signal. Data latan. Buwan, nag-data kan. Di, Apa kasi mo, dating internet, nasuktan lang ang radyo na nag-reconnecting pa lang. Makapakwa nga ro. Wah. Damdama ka. Bla. Alangay ka. Luko. Roko pa. Anak ka sa lang ro din. Mga ipakita lang ti may isang kanta. Sa miweng, weng. Sa niweng. Okay. Dito nga dapat ti may isang sa niweng paimi kada kayo. May isa po nga balsay number. At tuyak amang saranay musika ket malmalday ayat mo ket inkulbo pinaulpit punay a puso imukad pukpukawen biag ko day tanam naman laad da pailaag sapa nain ka masakbayan di kan mas naayan tatuya biyag ko ita kabinulig mo ti amin na kanito di mo sangitan di ayat ana po ka mo. Kayaw ni Ilocano at tuyang amang saranay musika ket malmalday ayat mo ket inkulbo di naulpit unay a puso at pukpuka
Tabinmulig mo ti amin na kanito, di mo sangitan, di ayat anapukaw mo. Di kan mas na ayan, tatuyak, biyag ko itan. Tabinmulig mo ti amin na kanito, di mo sangitan, di ayat anapukaw mo. Di mo sangitan, di ayat anapukaw mo. Hayaw ni Ilocano. Ayan, dahil nga dapat kanta na pauluan, di kan mas na ayan. Ala, ay nagka-trouble ati cellphone ko, binaklas ko. Apay nga. Kat ko ata may isang istibis itangawa. Jay. Ala, hantay pala makabasa apo. Tanay. Dagiti nga rodahan pa nakashare apo, kita agi-share kayon. Kinapang kayo mo nag-subscribe sa YouTube kayo. Tapos nitigas ta, lalalo tayo pa'y apo nga, umado. Kaya kasta mo tinapang kablaawak mo dagiti kakabagyak dita ni Alicia Carizal. Kunada ka, kumablaaw kan tumamot kasin, kunada kanya. Pau. Oy. Kablaawan na kami tumamot tani. Hindi mo timangag na kablaaw king kano ang kami ag greetings mana. Nang bagnal daw yu dita kakasinsing ko. Ni Elmer Lumagi, Din Lumagi, Emil Lumagi, kini Ernesto Lumagi. Kan aminan nga Lumagi family, kablaaw kita. Okay. Ayos na. May atin tinikat ko di globe na. Taurawan load na gamin di globe. Iso tag parang ti data na. Nako nag-low-con. Wala, kita... Kan kasama tapo nga kahit kumanya kablawan dagiti na family galabay dito na tagaran. Dagiti na galabay family dito. Dini San JJ. Galabay, da manang Kati, galabay. Manang Rachel, da angkala Romy. Kini manang Rubilin, galabay. Sa kay dita, ken kasama tapo ni Uncle nga Victoriano galabay dito na Bulacan. Kanya nga tatubra na itan. Baka madamasyat na. Nagsapan. Okay, kuna ni Bano Sunday. Watching from Ontario, Canada. Apo, nakaadayo ni boss. Sopa. Sige. Emeline Balberan, kuna na have a blessed Monday. Nalpasate. Palpalapak ni April Lumilay. Pa-shout out nga kuna na kaya Madam Maricel Abon Ramirez from Las Piñas. Kini Rensmar ka Rumbawa kuna na kuya re pabati man kano. Dagi jaya agluto. Ni Tito Ray Rumbawa kini tatay ko nga Romeo Rumbawa. Kini Lola nga Abel. Ken pa-request man jay bildat nga mga idol ko na na. Apo na yan. Nga kantaan ni Ading Marabin. Uy, kumpos ko ajay. Kunamot niya Jovi Andaya Domingo. Good morning po mga DJ. Watch from Hong Kong. Kuna na. Watching from Hong Kong. Apo na yan. Lynn Agna Villaver. Pa-shout out po family Ramirez sa Palma family. And Villaver. Kuna na. Kunamot niya Eleanor Agor, Sir Marvin and Sir Ray, kuna na Jayman na bulod nga ayat.
Nakantaan ni Sir Marvin. Kanana. Awmo ni DJ lang kami nga kanta dita. Kaya na datay na igas singer tayo po katamag na nakapan. So, Okay. better luck next time. Jay, request mo, Ma'am Eleanor Agor. Okay. Okay, bayat nga rutin tayo panagurure man ang kadigiti greetings show. At yung mga rutin na po tayo At ay request siya po nga bildat. Tayo. Yan. Mapanan. kay unan na. Anong arudan niya? Ini, napananan. Yan. Oh, bildat. Oo, nakasaganakan. Mapanan. Tiro mo. Oo, dati nga din na po ti sunod ang napauluan, bildat. Manipod pa lang nga po dito programa tayo napauluan. Rayaw ni Ilocano. Nukasta na rumabiin bakit tingkat ibay-bayak ti umunag tamagagaranak nga ang kudit kay tatati ulit oray amot na medyo nalaes isakmol ko oray na napulbet kumot-kot dot ti imas na bakat no itirabi inakadilat no timot bigbigat na kaungap isuday tan bakat taikon ko nada bilda no itibildat nagungap di ka akbalaw taday tat na imas no nalitem nagalis ana agad gagangailan takas tatraman tibildat Rayaw ni Ilocano. ni Ilocano. No, itibildat nagungap di ka akbalaw taday tat na imas no nalitem nagalis ana agad kagakailaen takas tatraman tibildat no kasta na rumabiin bakit tingkat ibay-bayak ti umuneg tamagagara ng amang kudit kay dati akat kamalit oray no nasikor anasulit oray abot na medyo nalaes isakmol ko oray no napulbet kumot-kot dot si imas na bagat no itirabi inakadilat no timot bigbigat na kaungap isoday tan bagat kay kunkunada bildat no itirabi inakadilat no timot bigbigat na kaungap isoday tan bagat kay kunkunada bildat isoday tan bagat kay kunkunada bildat Rayaw ni Ilocano. Yan, dito nga daw po sunat ang napauluan. Bildat. Bildat. Yan, sagot ka na tayo ni Manong Ray Lagma. aha kata ni Bukaw man. Connecting sa manay. mani nag-restart Ano guys? mabeg okay dagi may tapong ang patulog ka dagi greetings na yan kata ay po hantay makabasa ti greetings sa nung tato yan ti pag anyo nga umayo babaw yung ti wifi yawn Ala. subliyo di gastos may Apo. gastos ti sponsor may ajay gastamot ito yung MBO di mga makakongkonek alawin may met pa ti daytan Nay.
Bakitain. Alam nga kabsat, kaya tayo rin basta tayo ha. Tayo iti kwa ka nagka-diferensya. Agloko-loko di cellphone ko. Apo, ako mati Tenya. mangtad ti cellphone. Uy! Sabay kasi mo, agin na ungat ka man. Tapaw, ngam gayam sa bali ti planaw. At ako mamangtad ti cellphone. Ada. Sino nga ta? Siya. Oh, data mo, at dati keypad na. Kati cellphone na, tada keypad na. Tapos mangtig kati laptop, awan keypad na. Ala, kumantakpay lang. Sisiwit ka na. Wine. Hanapay nga ro niya ni palak mo kanya kasi siwitain. Okay. Dati nga po nga si Siwit. Nga request da po dito na sino nag-request? Nag-request kay bagatinagan mo. Nilin Agna. Villaver. Agna. Okay. Sinan. Ala, dati nga Sisiwit. Awat dun dinugmaan on ka ay ayaman. Ray Aw ni Ilocano. Intaro taamahag sisiwit on nata. No kadno o gomanyo to kayan na imayo. Isumaaman nyo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, o sisiwit ko, no lumawan, polvoron ko. Sumurag, lumag, tasa ko, dinampaa mo. Ray Aw ni Ilocano. Imoy ko binisita, ikaw di sukot na. Nangitlog si Dua, maam-aman siya. No iyo maam-am mo, mampakada kayo. Tapno maupo man yun sa tuon sisiwit ko.
sisiwit ko, o sisiwit ko, no lumawa, burburon ko, sumurang, no kumanyo, tasakot, tinampaa mo, tasakot, tinampaa mo. Ayan, dahil tapo tayo kanta nga si Siway, nga request niya Madam Lynn Agna Villaver. Ayun. Okay, mapantay mo na nga dagiti greeting show, ya. Ayusan. Maday sa bali nga cellphone ti Sa balang magbabasa ako. sipunan. Oy. Sige, fight. Manipod kini Cheryl Tagala, Kuya Ray, tay mana kulas niyan. Kayang-kaya tayo, Jay? Maday. Manipod kini Jocelyn Dumlao. Good morning to all DJ ko na watching from Ontario, Canada. Wow. Manong Ray pa request man tayo kanta nga kawitan. Oo. Tayo. Oo mo dagi tayo guest tayo nga babae. Kana mo tayo admin tayo. One. Nieves Asprin. Morning all viewers. Kuna na yun. Thank you. Thank you so much. Eleanor Agor. Oy. Blood naman Sir Ray ang and Marvin ka na. Blood Blurred ka, naman. no? Hindi naman po. Okay naman po. Baka yung lang. Cellphone nyo lang po. Thanks Kuya Marvin ko na. Oy, atay sponsor ta si ka ni Sino? Madam Shane Agas. Oh. Naimbag nga bigat ko na karayaw. Ading Marvin kan pare ko na. Pa-shout out man nila kay ko. Ko na nga niya Romel Narag. Request ko man single Yellow Rose. Kapo na yan. Naglawag ya. Single Yellow Rose. Wag nga raw. Kayang-kaya na ading Marvin. No problem. Wag. Nice song ko na niya Villaver. Dagitaman makapalagip tinaglabas. Si Tama. Si Siwit Laing, malagi po ba Yes, so, naglabasan? Baka na pag tinaglabas. Wag. Okay, ko naman ni Lynn Villaver. Galing-galing naman ni Kuya Marvin. Ko na. Apay manin. Siyempre. Kaya mo kasi. Kanta siya. Hoy. Ay. Basa ka man ng Ay, tatanda ng butog damom. Sige, garaw. Basa, basa. Awanin. Ay, wana. Okay, bayat nga dapat hintay panagurure ka digitiya greeting show. Aha. Dating arot man na aputi pahin na ading Marvin kada kayo nga sunata. Aha. Na napaulwan. Green Rose. Ay, Miss Balasag. Anak ipaspasubaw. Kasano ka di ka mo lagsaon di unaangkan. Dati nga na po tayo Yellow Rose apo. Manipot pa rin din yung programa tayo. Rayaw ni Lucano. Yellow Rose nga isagod na kiniya. Kumarik nga Shane Agas. From Hong Kong. And I woke this morning, imagine nice surprise. On my pillow lay a single yellow rose. I smiled, but when I read the card, the teardrops in my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you have found another, and it never crossed my mind you'd be untrue.
you love someone forever? And did you know they say forever I'll be true? Why did you have to go astray, leaving throw our love away? Why did you leave a single yellow rose? You didn't tell me to my face that you have found another. Right, ni And it Ilocano. never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I was sleeping, you left me here alone. And you said goodbye with a single yellow rose. Yes, you said goodbye with a single yellow rose. Yellow Rose nga kinanta ni ating Marvin nga request niya Kumari Shay Nagas Manipot pa lang ata po dito rin programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Alawin ko na niya. Ayun tayon. San Antonio. Galing-galing naman ni Kuya Marvin ko na niya. Nalpas Len datan. Agna Villaver. Naan sa bali lang niya baga na Sa Ginay. Bali 5 Uy, Apo, puro galing-galing. uy, galing mo ron. Eleanor Agor ko na. Parikwis man jaya. Naglemes ti arak. Apo, Uy, piyesa naman ng rider ha. Marvin, dito na. Piyesa. Okay. Manipod mo't kiniya, Bats Velasco, kablaawak man hermano rey, amin dagitiya. Masikog, apay mo ta masikog pay. Masikog nga. Nakaawat ti relief nga ited ni Honorable Mayor King D. Apay. Eleanor Agor, na. Sala amin dagiti agbuy-buya. Umay kayon, Rayaw ni Ilocano, nagpintas nga ibalse, na. Puna yan. Kunamo ni Joby Andaya Domingo. Nice song and mapakalambot. Boses ni DJ ko na. Thank you so Parang much. tape po ko na. Ama, Ako. plaka. Hoy, ano mga parparday? Ay, dito isang dagiti na imatang dagiti na viewers ta. Apay gargas la original. Man nga raw. Oh, aban! Mahibladak tayo magbaga makasta. Tip nga. CD nga raw. Maday. Feli Akuba, ko na. Ang galing mo naman, Kuya Marvin, ko na. Nga agkanta, ko na. Kun agtukar piano, ko na. MacArthur Melchor. Next, Kentucky Girl, ko na. Apo. Kaawan mo tayo na pintas nga balasang iyo, ko na. Awan. Tono aldaw, da. One. Nairing ang mount. Uy, ampay, ang kapay niya ring jay kaya. Pa-request man jay, I've been away too long. Ko naman ni Lynn Agna Villaver. Kapag ka-request ka. Alaga pa, buso uyam ka di. Wow. Tama. Ala, awa man na po iti greeting show. Kata, tultuloy tayo lang tangaro dapo. Babae ni Tia, may sama na nga sa may nga sagot ka tayo nating Marben. Ang kasama apo nga kahit kuman apo nga kablawan dagiti na Agnay apo dito na San Antonio, Kawayan City, Isabela. Dagiti na ay iso amin dagiti na iso amin apo nga bumarangay ditoy. Naimbag nga bigat kada kaya amin ditaken kasama din iti apo dagiti na barangay officials mi ditoy nga kagnarodan kini apo Kapitan Bolivar Salvador. Kan kasama apo nga kablawan tayo apo dagiti na taga Isabela School for the Blind apo. Naimbag apo nga banagsaad na kada kay amin. Good morning kada kayo. Naimbag nga bigat tayo amin. Ano tayo request ha? Request, naglemus ti arak. Awan jay miss kita apo nga request tayo. Tad, idi kalman sa diya panang sukatan niya. Uy. Di naglemus ka nula ti arak. Okay, naglemas si Arak ng road. Kay kahit dati naglemas si Arak. Siguro glemlemus dati arak. Siguro.
Aw ni Ilocano. Naulpit adawel isimbang bay kaniya Kasikat ay nagaw na niya dayo ditiden na Nabayaga panawin nga nagiptura Dalindukin sa di sinagaba Bayat kaawan mo awan patig day tuibya Binubuskot oras sa naglemes iti arak Barbarin ko na asikatay malipatak Yamno naglabese Sikamanintay awagan Nakas ang biyag ko di inted mo akalak amak Ta gusto empayen nga uray no kakadaya Di mo pinanunot imbubos ko nga ayak Linagsinag di ka puso Tanem nag-akas linipan Hayaw ni Ilocano Bayat kaawan mo awan patig day tuibya Binubuskot oras sa naglemes iti arak Barbaring na asikatay malipatak Yamno naglabesin Sikamanintay awagan Nakas ang biyag ko di inted mo akalak amak Ta gusto empayen nga uray no pagkataya Di mo pinanunot imbubos ko nga ayat Linagsidnak di ta puso Intanem nag-akas linipan Nakas ang biyag ko di inted mo akalak amak Ta gusto empayen nga uray no pagkataya Di mo pinanunot imbubos ko nga ayat Linagsidnak di ta puso Tanem ng akas linipan Di mo pinanunot imbubos ko nga ayat Linagsidnak di ta puso Tanem ng akas linipan Hayaw ni Ilocano. Walang nakaturog kan Ma, kita ko natin yan, problema ka rin sa cellphone ko. Bye
tapo di kantangan na pauluan. Naglemes si Arak. Aha. Kunak na napaturog ko dati kadwa ka. Di ba't agtagtaga rin? Nagriga nga roti kastoy. Yeah. Nukwa, ilukat mo, nukwa, tila daw pubraon na. Pero kung bigla matay. Nawa natin may sa pag-ibasa ako, nawan. Sorry kayo, nga kwa. Greetings, una na. Why? Baglaki din ta at dati may isa. Parikos man dyan, binawit lang ko, Kuya Marvin. Ang nalpasin. Thank you, Kuya Marvin. Gana na. Nalpasin ito yan. Galing-galing naman ni Kuya Marvin. Guna ni Alien Agna. Nalpasin. Eleanor Agor, parikos man, Sir Jaya. Naglimis tarak sa atin ay nalpasin. Kablawak man, hermano amin. Dagit, masikog manayin. Nalpas ito yan. Kagsala amin, di kita agbuy-buya, umay kayon, karayaw, kunana, napintas nga ibalse, kunana. Yahoo, kunana Marvin, kunana ni Madam Vilma Santos. Lin Agna Villaver, pa-request man jaya, ay napingay, agkara maulit. Ading Marvin, kunana pagikantaman nga rutay, rest on me. Napingay, awang matilab na. Ano di rest on me? Rest your love on me, madam. Sino nag-request Ni Madam Jocelyn Dumlao. Rest your love on me, taawan mo tayo, admin tayo, babae. Amang Okay. kanta tayo, kawitan. Agyaman na kading Marvin kan Kuya Ray, kunana. Okay. Mga idol, galing nyo talaga, kunani Lin Agna Villaver. So much. Manipod mo ta, kinigalyay ka sa bando. Michelle. Good morning po, kunana. Shout out po, Ubando family and Gallegas family from Taiwan. Kunana. Hermano Ray, kunana kablawak man niya, Jeremy Hamya, City Barangay Sangbay, Nagtipunan Quirino Province. Kunana, kan amin nga barangay official me. Dito Barangay Eden, San Manuel Isabela, kan Velasco and Miguel family. Wow, galing ko na ni Junior Matalang. Shirley Castronuevo. Good morning mga idol. Kuna na shout out man Castronuevo family, kana Espiritu family from Cainta Rizal. Jovi Andaya Domingo. Wow, galing-galing mo talaga DJ Marvin. Thank you so much. Nice song Kuya Marvin. Kuna na niya. Villavera. Kunamot niya. Hello, Lodi. Kunana, good morning sa inyo. Good morning ding. Ibang nanonood. Happy Karayaw today. Kunana ni Jerome Visitasyon. Man, apo, nagparangan. Parangan. Alakit, kita pa yung apo hampay nga nakapag-follow apo. Dito pa programa tayo nga Ray ni Ilocano. I-follow yun. Kini like and share mo tinapot at di kasi kit adado tayo pa apong ag dadanggay ag kakadwa. Patyo mo ni Jerome. Share na data. Nain-share ata. Nain-share ata. Nain-share. Uy. Okay, sino nga pa? Okay, manipod kiniya Shirley Castronuevo. Request man Idol Marvin Jay kanta nga No Touch nga isagot ko. Kadagiti friend ko. Isoda Trixie Susan Ate Shirley agyaman ak mga idol ko na. Wala ni Nestor Limbuawan. Pa-request man jaya tagapulot ako. Bano Sunday. Pa-shout out man idol lagi tayo taga Kamiling Tarlac lalo ti Domingo family ka na Gibral family from Lasam Cagayan. Ado talaga ti followers ta Cagayan Dali iwan, dali taga Cagayan. Ay baga po nga panagbuy-buy dali taga Lasam Cagayan. Okay. Manipod mo't kini Mark Lloyd Benedict Dumlao. Naimbag nga bigatyo karayaw kunana. Christian Jose. Nagtaer jaya dua nga DJ yun ko na. Apo. At dapat pakatawa. Na? Pakatawa. Makarayaw nga talaga ko na. Bang bulbultit ka mo. Supay.
Manipod ko ni Gemma Agustin nga Gagarin. Request ko man jaya long distance nga ayat mga idol para kinilakay ko. Jay Cagayan ko na. Panagadayan lakay mo. Uy. Ala, kantaon dan to apon na song po ni DJ Klang. Pa-shout out po ko na from Saragossa, Nueva Ecija. God bless ko na. Ni Roel Esperon. Napuyat nak ngamin mga ka-idol ko na ni Jerome Visitasyon. Apay mate? Apay, anya pa kayo naigan na tapuyat mo kundi pinang-share mo. Why? No, napuyat ka hanggang gisira nga raw. Supay. Okay, manipod mo kini Jeffrey Pasqua. Pa-shout out from Luna Isabela. Joel De La Cruz, Idol Marvin, ko na. The legendary musician, ko na. Apo. Una yan. Yan. Ha? Talaga. Nakita legendary. Nagtaraki kayo nga duwa, ko na ni Mara Lobel Mandaya. Geoffrey Pasqua. Pa-shout out from Luna Isabela. Ni apay nagadadutin ko amon. May minsan lang apo, maba. Oh, dani happy watching pare Ray. Kumusta? Datugtog mo. Awanin. Biyernes. Okay. Pare Ray Biyernes, ata nalaing apo nga gitarista. Nalaing nga kumuradrat ko naman. Nalaing nga kumuradrat di gitara nagagilid-lid-lid. Uy. Kwerdas. Uy. Hala ko namot ni Lynn Agrabil Villaver. Kung na Kuya Marvin, pa-request naman yung I've been away too long, please. Agnes Kakayan. So, bata naman ito. Madilar. Request nakman si Siwit. Sige, isang bata niya. Awantik ko na data. Awampay ti schedule na data ta naganan. COVID pa lang. COVID pa lang. Awampay ti kasara po. Aha. Good morning, kunana Idol Marvin kan Hermano Ray. Kunana, Yes. thank you ti Anusyo, mang ray-rayaw kada kami. Liliwami nga talaga taga Isabela, kunana nga naiyadayo ka na naabutan ti community quarantine. More power rayaw ni Ilocano. Naimbag nga bigat ka rayaw kunanim Marlene Riton. Wen share naklatan ay tatan ta adumitin agab-abang friends ko dito ya Bagyaw. pan Nata. page ko wala na. Apaw. Apo, talaga mo. Sige raw. Roger Sala sa Dangan. From Cabarugis, Quirino Province. Nais po request man jaya. Kalkalawit. Naku, awang pwede singer tayo nga babae. When? Salamat karayaw na imbag nga bigat. Kuna na, kastamot king ka, apo. Roger Salas Dangan. Cheryl Tagala. Ading Marvin tayo man na Bed of Roses. Nakaw. I wanna lay down Bed of Roses. Nagngataw na. Thank you ng marami Ading Marvin. Kuna na ni Ma'am Cheryl Tagala. Wala tabo na naman gamay ni. Awan atagastata. Bedo Len Agna Villaver. Sige na Kuya Marvin, yung ay binawi tulong. Uguri ka. Tado pa lang ti-request. Tagasan po kayo? Kuna na. Kami pong magtatanong kung tagasaan po kayo. Kung maglagay po kayo ng komentaryo nyo. When? Sabihin nyo na po kung... Saang lugar kayo? Apa. Manipot kini Maricel Tibayan. Ay, Maricar. Tibayan. Hello, Karayaw ni Ilocano. Kuna na pa shout out man ti Tibayan family. Ti Tabarok San Antonio City. Kawain City. Tabarok City. Awan to City Tabarok. Agnes Kakayan. Madilar. God bless kada kayo. Rayaw ni Ilocano from Tuguegarao. Apo, dagiti na apo taga Tuguegarao City. Na yung baga po nga bigat siya amin. Apo, dita nga agbuy-buya ko na. Agitay agkasinsin nga ate Vivian ken Preda Abalos. Nepis napuyat da. Naudidan nga mga idol ko na. Ni. Pagmulda haha ko na. Sinaw. Ni Yani Pakpako. Apo na yan.
Nga mga ulpit mo, madam, pag multaom, dagiti, nagaputa na udi da. Isupay. Usturan to latta, jikwan. Ito da nga pang merienda. Uwa. Atan sa kanukan niya mo kunada. Uy, nasa kano kanya mo. Itid mo latan, Mm. Naimbang nga bigat siya, sir, kung ni Apigo ni si Garcia. Mhm. Kunamot ni Eleanor Agor. Mm. No, mayaton. No, mayaton ti COVID. Alaan kayon to mga idol nga agtukar. Noon yung okasyon, madam. Uwan. Baka nagtuktukar kami to lang ako mati okasyon. May kami latta. Mabayin lata mo tabas sa pansit. Uy. Uwan. Bats Velasco, Hermano Regan Marvin, kunana. Kablaawak amin nga kamkamang iti UECFI ti Eden San Mariano San Manuel Isabela. Dagiti apo kapamatyan ti Espiritista, Union Espiritista. Kumusta kay apo dita San Manuel Isabela? Okay, manipod mo kini ana. Itultuloy ta pa lang, no? Agor ka. Ah. Sagutan taman ni Katukayom. Ay, ni Ray. Instrumental siyempre ta. Kumukuradrad nga raw. Away, no, ay. Sagutan taman ti may nga sunata na pauluan. Casino. Ay, kunaklaki din no, Pitbull Love. Wade. Sakino. Sakino mo ganyan. Ibaga mo, tayo sagot mo kini kumpare. Pare Ray, dumngag ka tani, sagutan da ka ti tukar nga kasino. Apo na yan. Yan, po na yan. Okay. Manipod pa lang na po di programa tayo na pauluan. Kasino, ay, Rayaw, ni Ilocano. Po, di kita man, Diyos ko. Sila malagip ko man di ba kahit? No, sa din no man, di ayan mo ita. Sapuling ka. Tinayayat ka. Sapay na ko ma. Tamalagip mo. Dagiti naglabas ka. Maiso ko ma. Isuda ko matimang sukel. Tinakaturok ka puso. Didi ba lang programa tayo na pauluan? Rayaw. Ni Lucano. Amok nga dadatag abangan ni Pare Ray. Abay Wanta iso ti damo na kanagam kanya natang kaday. Wen. Oh. Paring Ray Biyernes. Dati hintay kasino. Manipot pa dito ay programa na pauluan. Rayaw. Ni Ilocano. Apo. Nagsayaat ka sunata na po. Pariing makatudok rin na. Kumapayak sa. Ore siya kumapiak na ta. Nagijilaw na ka. Oh. Sa din naman. Ayan. Ano no? Ay. Tila ang may bagakeng. Kita kalatan. Baka makaisang bike at COVID ko na. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano.
Dahita apo tay tugtog nga. Ay, tukar nga. Casino. Casino. Ay, sagsagot tayo man iti nakalalaing launay nga gitar. Oh, bumbo gitara ni Bumbo Mr. gitara, Ray Biernes po. Ayan. Apo. Okay. Ay, Manong Ray. Maminsan tuman kapag guessin na tuman so na tenti programa tayo nga Ray Aw. Why, At nung pag- makita mo dito yung viewers tayo niya. Wan. Paring Ray, may kanto mamot agges kada kami ala. One. Tapno makita da ka mamot digiti viewers tayo nga dadto mga pay nakakita king ka. Talaga. Tagami no dadto makang kagpakpakita. Sa makita da ka radyo mo tayo na. So pa. Mm. Alawan manipod mo tayo. Nagtultuloy tayo nga dapo tayo gibasa kadigiti greeting show. Aha. Manipod kini Yani Pakpako kuna na ha kuna na well nadda kanyakon. Punak ka. Kuna na. Kinupit ko pay lang. Nakaw. Mga idol, haha, joke, anya kaya tya merienda ya, kuna na. 2x2, mga sir, wino 4x4. Nakaw. 8x8 mo tano hanggang tong Uy. subline. I-jis by jis mo, ano ka? Hanggang tog subsublain. One. Manipod gini Emilio Valdez Fabia. Naimbag nga aldaw yung idol Marvin, kuna na request kumantaya, driver anadawal, para kadagitiya, Fabia family, Valdez family, Leal family, kana Agasid family, from Emilio Fabia, Minagbag, Quezon, Isabela. Shout out man mga idol ko na niya JR Kabato. Manipod mo't kiniya hermano Joey Martinez de la Cruz. Naggana sen hermano ko na adda ko maporsyon na ti programa nga kasta. Agpadala kami ti viewers ti Danny Winotula ta ibase with instrumental nagganas. Apay hermano hangkan na mo nang nagdirabi idaji kas Jimmy. One. At saka hanga datay dani ti ket mi apo nga ikwa. Ate kasla problema yo lang. One datay problema yun lang apo. Problema ti biyag. Wen. At daji dana pag tinaglabas nga programa mi tirabi ti Domingo. Mabalin nyo apo tag surat kadagitiyan yaman nga pasadas ti biyagyo, problema yo. Mas jay. Ipadalayo lang apo dito Rayaw ni Ilocano. Kuna mo ni Christian Jose, sige kuya Tiramanso, ituloy mo data dani mo. Kuna na. Hindi. Kuna ni Yani Pakpako. Anyakit nga dani o atan, makapalagip Kuya Ray kuna na. Galing-galing talaga ni Kuya Ray, kuna ni Linag na Villaver. Ni apay nga dimon intuloy sir, kuna na. Baka agro nga abkan dita, kuna na. Glenda Lacara, Aggabaw. Naimbag nga bigat yung Manong Ray, kuna na kan ating Marvin, iti programa yung Rayaw ni Ilocano. Ti kabilyo no kaapo hangati ni kunan Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Kablaawak man ti amin nga taga Kabagan kan kastamot amin nga taga San Antonio from Ma'am sa Beauties of Hong Kong kunana ni Ma'am Glenda Aggabaw. Okay, manipod mo kini Jason Manuel. Shout out kini Opong Andres. Apo dita Loria ang ngadanan Isabela. Alaw. Jan Marca. Balawalaw. Ano? Balwa. Ay, balwalwa. Balwalwa. Ano ta? Jan Mark Latan. Okay, shout out man kan Sir kin gitay taga Ilocos. Benguet o Banggi. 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 Okay. Cheryl Tagala, kablaawak man ti pamilyak dita. Liwan is Rizal Kalinga na imbag nga bigat. Da amin. Ngawan labas na mga idol. Thanks and God bless you all. Okay. Radya po request iti miss kita. No, idi pa lakal man apong awan. Iso nga hantay nga mai-play. Manipod kini Jason Manuel request ko man apo tay promise me. Kuna na. Pao na yan. Promise me nga. Wait.
Lito Pok. Ah. Morning Ray Aw ni Lucano. Kunana, pa-request man, Faithful Love. Watching from Saudi Arabia. Thank you po, kunana. Manipod kini, amom gaya mati, Jay. nang tit kanya ti financial nga sponsor Sino? ni Ma'am Pilingera. Ah. Nagpintas gayam si ka. Po! Aman, kinitak di profiles nakalaplapsat si ka. Apo na yan. Nagpintas nga balasang kunanda, Nga. kunanya mga idol ko na Ala, Jay. Miss kita, J Brother, kantaan niya. Advance ko Agora na. ka tayo recall kumampay dahi ta. Why? Manipod mo't kini Cheryl Tagala. Ading Marvin, ko na J Mana, minahal kita. Ay, wan. Sa marunan to. Manong Ray. Wayayan tamang pa yung dahi may sa kanta. Nga para ka makalagip. Kanda kita nakapimpintas kas kini Mama Pilingera. Why, nagpintas si ka. Wayayan taman dahi nga kanta. Wan. Mabalen. Wan, sige. Okay. Dahil nga dapo ti isang sagot mi kada kayo pa lang apo nga viewers kanda kiti naayat unay apo iti Ilocano song. Aha. Dahil ti apo nga kanta kada tanagsaway abintas mo. Ah. Wow! Dahil nga na po. Apay kasta. Yahey! Chacha. Bolero salsa ano. Nagsaway apintas mo Ray Aw ni Ilocano. masping aglalon maranyan talumabaga pingping anak kay tampukan takalid mo akasla bitwen aglalon tumandag ka itiyag sa pagweno mali no bingyem dayta bibig mo sa kaumis Ray Aw ni Ilocano. adagos dayta kas marfil ang ipin metta buok mo pangulkulute kentakiday mo angkas bulalayaw iti mali awan ngatan tikas ken kaana bukele apin rab ako ngayon ka kaasping kabinug bukudam aminin atal lugati oray nuwag isuot ka nabintas kan tulae Ray Aw ni Ilocano. dayta bibig mo sa kaumise at parang adagos dayta kas marfil ang ipin daegan metta buok mo pangulkulute kilay mo akas bulalayaw iti mali awan ngatan tikas ken kaana bukele api na raburan ti Diyos apungain ka kaasbing
Dam aminin at alugati. Oray no agisuot ka, napintas kan tulae. Ayan. Rayaw ni Ilocano. Dayta Okay. po tayo kanta nga nagsaway. Apintas mo. Anak mo ko naman. Kinaramid mo mga kwan. Tila adga. Abay, ng mati mayat. Mayat. Okay. Hindi ako nagtultuloy ako ang ibasa katigiti greetings yaw. Dayta po jay kinanta na ding Marvin nga chacha. Chatsang. Ang kasama ba relate giant? Kinanta na nga chacha. Chatsang nga. Manipod kini Cheryl Tagala. Kuna na. Ading Marvin jay man na minahal. Ayun, nalpasata. Francis Denver Emers. Naimbag nga bigat yung manong Ray. Kuna na gan manong Marvin. Kuna na. Request kumantay balkat. Apo. Dedicated kadagitay ag-diet nga kunada nga madida maaramid. Ay, apo. Nagloko na. Nadamot pang uyaw mo ya. Alaway, sige. Anak ko na. Agdayan ako na tangam. Di tama namin. Ag-diet ko na daw, hindi daw aramid ko na. Kasano ka na dabagong ginagimas ka namatayin. Kunada, exercise, oran anom ti exercise nga exercise nga kada sumba, naglabay kamot kas labatya. Ay, apa, uyaw. Alawal, kantaan tadamdama para kadagiti hangan amog tayo. Manipod kini Glenda Lagara, Agabaw. Pa-request man nating Marvin, long distance nga ayat. Kunana. Tunod to DJ Klang nga po. Awang pa'y magamin ti kajowit na. So, pa'y Pa-shout out man, di kita kakabsat ko, nga mang banbantay ken nanang mi. Jaya, General Trias, Cavite. Apay, ganano ni inang mo. When? Kuna mo ni Pilingera, niya napintas mo ten hermano, ading, kuna na. Napo na yan. Hindi naman maklon nga tan. So, pa'y? Aklonam ka diti kinagpaiswanan. Sa pa'y nasagot mo yung kanyang daya kanta. Supay, tanagsaway nga pintas mo, kuna na nga rote. Nga man yan nangyari. Oh, narami, kinanta na nga, tsa-tsa. Chatcha nga. Naramid na nga, tsa-tsa. Manipod kini Bats Velasco. Apay, di ka makarelate dita. Sa nonin niya, tako naman kumain. Manipod kini Bats Velasco. Hermano Ray, kunanakan Kabsat Marvin. Request ko man long distance. Awan pa ni DJ Klang. Damdama ba safe? Hanggang sa nga nakulay. Sukat ang marudlat tanjaya kung sakaling ikaw ay lalayaw. Apo na yan. May mayat, amo na ata. Wine. Darating man ang isang araw. Manipod kiniya, Glenda Lakar Agabaw. Manong Ray, kung na pa-request man tayo long awan pa di ka, jowit na. Apay, nagagawa tayo long distance Ang patay kaangat ko. Taro nga ab na. Ayan. Sakbay nga dapat hindi pa nagtultuloy. At timanan nga sagutan na kayo na ating Marvin. Saan na nag-request si Minahal Kita ni? Niya, minahal. Minahal kita pa lang natin nakasalang lipatak niya ay binaway. Sige. Dahil tinggal na po tayo kanta mo na pauluan. Minahal kita ang request ni di ka mo, sino? Nung una kang makita, alam mo ba sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaon, nakilala rin kita. Hindi ka naman pala totoong suplada. At nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba na baka ika'y magalit at
umiwas ka sinta. Rayaw, Ngunit ako'y namangha ni Ilocano. dahil sa iyong pinakita. Hindi ka naman pala totoong suplada. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Nakatranspose gayam. Rayaw, ni Ilocano. Minsan ako'y lumisan, akala ko hirap iyong kalilimutan, ang bakas ng suyuan. Ngunit aking nalaman, buhat sa isang kaibigan, ginagabi ka raw sa ating tagpuan. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Ayan, data di kanta nga. Minahal kita. Nga request niya, Cheryl Tagala. Ay, Tagalog ayan. Ngay sagot na kano kinilakay na. Apo na yan. Okay, mapantayo man na po katiti greetings. Okay. Kuna ni Ma'am Joyce, kakayan. Dati may isa nalapsat nga sponsor ta. Apo na yan. Hello, ading din kuya na imbang nga panagbuy-buyak kada kayo. Thank you. I-share mo nga rodin Una. Kini-subscribe mo mo din YouTube. One. Pa-request ko man ading taya back to me kunana. Apa yang ka makauni? Kasadukit. Kukwa man na yun. Dapat nakapila nga reserve and me. I've been away too long. Tulong. Apo. Kung sakaling ikaw ay lalayo. Santo Bildat. Amo kukuha dyan. Ay, na. Balkat. Balkat gayam, kukwam. Aha. Dapat taga-pulaut. Apo. Okay. Dapat Philippine Geography. Okay, tap ng ordita ka. Sige. Bakit tapos hindi pa nagururay ka digiti greeting show? Oh. Pangit si ako ko na. Good morning mga wafo. Mga Apo. DJ, more power po, God bless. Thank you so much. Thank you so much, Madam Pangit. Si ako. Ay, si ako. Idiretso man. Alawan. At di man nga roda na po tayo. Oh. May isa nga sa miwang, ay sagot ka na tayo man ni Ading Marvin. Ayan. Siyak ka day. Ang ka. Anya ka day. Adi ba balkat ko ma. Ay, balkat. Oh, Why? sige, tiro. Tiro. No problem. Wine. Tiro. Tiro nga tiro. Tanong makadaw. Wine. Apo na yun. Mas lagpandarlo ka na. Request ko man na mahal pa rin kita kung na pa'y rockstar ko na.
Kayang-kayam latamin sila. Rimwarta bagis ko na lalaki ng takaon. Game na. Game. Tiro. Dati ka tinaputi, kanta ka na pauluan. Balkat. Para ka ko dagitay na ihan na mutag diet ko. Well, bigyan ka na mo kaya. Siyak to ti agayat, pilyak to tay napintas, pilyak to datay balkat, ay nalaing nga umanak. Isontot senyorita, biyak nanto tay kaslatun niya, aning nga oras bukod kukwan, nakagluto ang laba. To amin adungok, oray kas lakro-pro pa kabalyo, imbang lasap sa plitak latigo. Gano din to pa'y lamang rik na, gel-gelek to pa'y tibilbil na. Akas lang to man tayak gel-gel, lupot di malalaga. No, tatantuwa-duwa bilang tiyak kagasat. Namnamang biyak ko ti kanto pulo sa krigat kanya. Di kantulong dang wenno agla di ito yung na. Tanap non la ilo to'y sinangal tangayat. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Pa-request nga po, sabi mo ako lamang, kunana. Nagabukin niya, Rene Gascon. No, tatantuwa-duwa bilang di at kagasat. Namnamaumbiyak ko di kanto pulo sa krigat kanya. Di kanto lundang wento ang ladingin to'y tenda. Tanak nun la ilo to'y sinangal tangayat. No, siyak to ti agayat, pilyak to tay napintas, pilyak to datay balkat, ay nalaing nga umanak. Isontot senyorita, biyak ng totay kasladun niya, aning nga oras kukat kukwana, pagserbian ng agluto aglaba. Ipaipon to amin adungok, ayatan nakto tinapalalo, oray kas lagro-pro pa kabalyo, imbag lasap sa plitak latigo. Gano din to pa'y lamang rik na, gel-gelek to pa'y tibilbil na. Akas lang to man tay akel-gel, lupot di maladaga. Akas lang to man tay akel-gel, lupot di maladaga. Ayan. Apo, dahil tangan dapo, tikantang na pauluan. Balkat. Balkat. Para ka dagitahan na mutag diet. Nga kinumpusa po tayo mo tibiyang. Mustaon. Ay. Amoy bagaan. Uwa, nga raw. Ibagang tuman naman nakibiyang akaon. Samag. Nagalasan. Good morning, nalpasatan. Okay. Jason Manuel, request ko man jaya, mahal pa, rockstar. Rakastar. Manipod kini Rene Gasco, kuna na, pa-request nga po, kuna na, sabi mo ako lamang. Ayan. Okay, Sige, no problem. One. Tao. Mayan, Toribio. Apaw. Apaw, ni Madam Atina. Apaw. Sigurado ato yan. One. Mga idol, kuna na, pakikablao man niya, manong ko, Arjane, kuna na, Pascual, Agkawili, ti happy birthday, thank you. Happy birthday, sayo ang inumin, sayo ang pulutan, happy birthday, sana'y malasing mo kami. Happy birthday, sayo ang inumin, Happy birthday, sana'y malasing mo kami. Yan, kina Sir, Arjen. Kawili. Pascual Kawili. Yan. Na happy birthday. Happy birthday. Ayan, papulutan ka na po. Wan niya ti handam. Atay ko makinilaw. Yan. Pau. Unay. Atay silit ngay nga ko. Yan na. Tinunong. Apo, nay. Ala ko naman ni Madam Eleanor Agor, pa-request man pa itaya.
Shishgan. Ay, ay. Shishgan. Ma'am Eleanor, maturog kan. Baka puyat mo lang ata ko Wal, na. puya mo lang data dirabi. Oy. Panagdingding gumut ate. Danapag. Danapag. Tinagla. Saan na dyan? Danapeg. Di naglabas. Apo. Kuna na. Ay, talag. Ana nariktam no magmudigid nga intro. Apo, kasla kahit ko pa manayunan di basak ko mak. Ay kasi Uy. dansag patuludan. Dan niya yung tunukatan to nga ko tanong ma-surprise naman. Wala tanong may edit man. Wen. Mm. Manipod kini Frank Justin Aquino Bueno kunana pa shout out Brad Marvin kunana. Oy, Buboy, kumusta? Nagpintas tanagan mo tayo ti Facebook. Boboy le pampanagan na king ka. Loko ka. Okay, manipod kini ako lang naman. Manukay. Makapa- Hamukat amo nga data ni Frank Justin isot mangitid da kita style tanga na pipintas to. Wow. Oh, kita ma kita. Aber lukwam. Han, Buboy ti alias na. Ay. Ay, ti palayaw na. Aya. Mas sikat so na no, Buboy na tartaraki. Ay, kasya. Apo na yan. Sa more backgroundan. Anort ka may background ko kanya na. Natartaraki no Buboy tinagan na ko nagtas si background na. Ano na? Kasi nga tikat mga background. Di bakit nagliday. Nagliday. Ay, nalaman. Okay. Agdol tuloy tayong oras din na pang gibasa katigiti greetings. Mhm. Ako lang naman. Mm. Makapaawid da kita sunata yo Kuya Ray ko na nakin Kuya Marvin. Una yan. Sumardeng kuman to ya virusen ta umay sumala da tao. Hehe ko na na God bless kanya yo mga kuya ko na na. Uy. Alawa indarsem kiti tagawid kata enta makisala. Apaw. Manipod mo kini Annabel Agbayani kana na naimbag nga bigat yo mga karayaw. Yes. Kaririing ko lang ko na na. Hello, Ma'am Annabel. Napinuyat mo Good tirabi data. morning. Apay, Nagdagdag- napuyat ka din, nagdigdig. Danap. Danap. Tinaglaba. Apo. Napuyat kan sa matin din ti quad. Danapek. Di naglabas. Ano na po? Pangit. Ay, pangit si ako. Kunana. Pa-request man, mga DJ. Kunana, dalaya. Thank you. Sakag, thank you. Una, tata sa wakas, makantak mo lang yun. Hangasi ka. Ay, good, good, good. Very good. Kuna mo ni Lynn Agna Villaver. Kunana, Kuya Marvin, yung I've been away too long. Bay, natin nakasangan. Sigurado ka? Uy, nagburburo Baka ka. daman ni singit mo. Awanay. At danto lag parangit ang sponsor mo nga request ka. Ay, ate mampay para kin ni ma'am kung kunam to. Yung nga bata, kiniktot ka ma. Puro lang. Pain niya data. Nagsaway ang pintas mo. Nagit, sige, alang kantay mo, one. Apain niya data. Gunggunam. Pinikinak ijay. Nabiktima ka. Timaak, apo. Okay, manipod kini Edmar Mariano kayat kumam. Kuna na nga kablaawan ti amin nga taga Bacnor East, Burgos, Isabela. Oy, dagiti amin nga taga Bacnor East. Oy, nabaga pangal daw yaw. Kung kasamo tiniraman tayo na abot ti Bacnor West. Oy, Dadamot amot ti kakabagyan tayo dita. Kan kasama dito na Esperanzan ko na mo na. Esperanza, Itamalasin, Burgos. Oy. Yan, nagiti kakabagyak, pati ni Apo Kapitan, nga kabagyan ni Kapitan Bongbong. Kumustan? Kumustan ni Apo Kapitan Bongbongan? Wan, kan kasama dito na po dito na San Roque. San Burgos, Roque. Wow, Isabela, San Wan. Roque. Yan. Kan dito ni San Bonifacio. Agore ka iram-ram mo Burgos, mata namin. Isabela. Apay Baka makadanon ti kawayan atan. Ala, Ipapakas ni kung orod kuma. Kasanon to, pay no. Annabel, agbayani ko na request ko man tay kasanupay, no awan ka. Apo na yan. Kasanupay, tuy lubong ko, no awan ka. Kunanan sa dyan. Hoy, kantak sa dayjay. Ay, Datay na idol mo kantak datay day. apaw, talaga nga ko ha. Nabag- Ilaban pa ita directress mi mo. Kunam na di kanyak na nabayagtag ka doon loko ng data pala din idol ko kantam ko ng kanyak. Manipot kini Susan. No, dati may sama nga ko datoy. Aha. Agbangbangat. Isem man insan tiraem. Pang babae. Isem mapakabiya Ay, kaam sa ano yan? Ay, patpatasik to. Oo, sige. Alang-alang kini kasinsin mo. Uy na, syempre.
Ay, permi ading Marvin ko na nagmayat nga rod agdingag ko na ni Madam Annabel Agbayani. Kitam, napuyat kitam. ko na gamin eh. Napuyat babaintid. Danapeg, di naglabas. Ori na lang sang sangit ka na di Rabi. Apo, na yan. Diyos ko. Kung nangarot pa ni Madam Bibiang ka, makapasangit kayo, mate. Why? Kunana. Ngamnam naman niya po nga di Domingo da dyan nga programa tayo. Di Domingo ton. Iso nga dagitay kahit na po te agi agsurat apo iti programa. Problema na po iti biyag. Pakasaritaan tibiyag na. Mabalin niya po nga i-send kadagitay na admin tayo. Mabalin niya po nga i-send kanya. Isan joke ni Manong Reventor Lagmay. Kin Or DJ kin DJ Klang. Apo. Okay, kuna ni Ma'am Yani Pakpako. Pa-shout out man kini Daddy Kuya Ray bareng makariingon jaya request kon kuya di ka maila. Apo. Why? Wen, isarsar nunan taon. Natapunan tayo tagapulot kada nyatan. Ay. Manipod mo kini Frank Justin Aquino Bueno ko na naka-download ka remote ka na NVDA mon Brad ko na. Madipay Brad ag-download ak pa lang. Download ka kami na yun. Manipod kini Lynn Agravillaver. Thanks Kuya Marvin ko na. Kantaam tuman di kay atay pipita. Dita. Frank Justin Aquino Bueno. Apo. Nangagam. Nangagam. Annabel Agbayani. Oh. Irong-rungaab ko pa mga idol ko na. Manipod mo't kiniya at ay sponsor tayo mo ni Marivic Arellano. Kunana, hello, kariring ko lang amin unay, kunana. Napuyat ka mo, nagdinitid danapag. Madina kayo. Na? Madi kayo na parugyan, nga ta. Madina nakabuya, live view. Binuyak ket na nagmayat tay programa yung Danapag. Dinapag muting ka. Danapag tinaglabas. Congratulations, mabuhay programa nyo na Rayaw ni Ilocano kunan. Thank you insan. Apo. Kasi sin magamit ni Arellano. Away. Alawan na kita babayit nga dapat inte pa nagtultuloy, panagururay ka digiti greetings yo pa nga daduma. Sa pa kumanta. At dati manon na po tay kanta ni ading Marvin nga sago na kada kayo. Kanta na kauluan. Ay, binaway tulong. Basta mo na pakantain, nakmod ko mo na tadik. May masa mo ta cellphone mo nga pisit na. Nagmayor dati nga cellphone kin cellphone ito. Tsaka mo. Ako sar ka man ti CD ako na kaon. Hoy! Mamarpardaya ka! How can I say to you I love somebody new? You were so good to me always. Cry out. Di Ilocano. Nalipatan mo tayo. Maturong ka saan. Adakit din nag-isasapo lang ni si Darinyo. see your eyes. Tira. Rayaw. I Di Ilocano. can't go on. It breaks your heart. Hanak tartarantaan. But I just can't hide this. Oh no. I've been away too long. Now I can feel so strong. I've been away too. I've been away too long. Now I just can't go on. Di baliktad sa Rayaw.
Bisaya. Don't look that way to me. It hurts you so, I see. But I just can't go on with life. I gave you all I had, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. Oh no, I've been away so long. Now I just can't go on. I've been away too. I've been away too long. Now I can feel so strong. I've been away too long. La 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 Rayaw ni Ilocano. la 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 la. I've been away too long. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Kaya dapat isa na na pauluan, I've been away Ay, too long. binawi tulong. Okay. Ngay baga natin kaduwak nga CD ginamit ko saan? Ulbod ka. Balangkan taste. Alaway na. Kuna niya. Itultuloy ting arda po. Tagbasa ka tagiti greetings siya. Okay. Kuna niya, Jane Biernes Galotera. Happy watching, ma'am. Kuna mo niya, Shirley Castro Nuevo. Request man taya, Some Hearts Are Diamond. Nga kantaan ni Sir Marvin. Urayak Sir Marvin, kuna na. Manipod kini Lin Agna Villaver. Ay, salamat Kuya Marvin dahil kinanta mo din. Thanks, kuna na. Nice song, kuna na. Oh, kasta. Dito tayo pakakitaan, pakadinggam nga CD ginamit ko. Wow, nga raw. Anyamotin manong Ray ko nagkadwata. Abay nagatitog tayo mo. Request ko man, tay Some Hearts Are Diamond. Oh, Nga kantaan ni Sir Marvin. dali lyrics mo ta? Shirley Castro Nuevo. At ano, yung lyrics lang maka-search tayo mo ita. Open your hearts. Kung na tayo. Hindi So long those years. Kung na sa ta? Well, hanggang kat matanagan at katoy, ka mag-back up ka niya. Wow, bulataw. Aray ko. Kita man. Pa may kanyak. Salamat kuya dahil kinanta mo yung kanta ko, yung request ko kuna na ni Lin Agna Villaver. Wan ikatwira nakman Lin, kadati na ikadwak nga. Ibaga nakit nga CD ginamit ko. Sana ibaga nga gas-gas ka na. Gas-gas atay na sarna nga. Kitam, dinggam. Kuna ni Yani pa. Pwede ka makamove on. Sana ha? Oh, CD man tayo na sarmaw mo naman naman. Kuna ni Ma'am Yani Pakpako, kuna na. One of my favorite song, kuna na. Na laging kinakanta nila kay ko sa video, okay. Puna yan? Bago siya sasampa ng barko. Ay, kuna parehas na kini Marvin Ading. Oh. Di ko na nga sumusampak mo ti Barkaw.
Parehas da nga kwa. Nga, Agi ko kwa dati kwa. CD. bastos ka. Nagpaparawa ko na eh. Kuna ni Jerome, bisitasyon. Oh. Pa-shout out man, kuna na ninsan ko. Maricar, Ate Jolly, na palaging nanonood mga ka-idol ko na. Annabel, Agbayani, ko na nagmayat nga pagmurmurian ti agbuya ti showyo mga idol ko na. Thank you, madam. Alagay tultuloy mo ka di ang road. Happy watching, John Irene Makalinaw. Imay ka Oy. kumatatay, sakto, awan tay guess me. Imay ka kuma. Isopay. Ngayon namumi lang kumain, baga na lang kumatinasapsapa. Apo, Isidir mo man eh. nalapit, umay, sikate, imay. Why? Yeah? Okay, kunamo ni Madam Susa. Aron no matay isem tabaka agmisuot. Kunana, agmisuot ka no isuna. Oh, regmisuot ka. Gaputan na alam tayo, sponsor na namo kaya tayo. Tano ka. Manay. Ti Ropam. Oh. Ropa sponsor. Ay, ang kamang parpardaya. Parpardayaan na ka. Isa nakabala sa kaon, nagyaman na. Ala, manipod kini Adam Pelawag Bayani. Ape Oh. idol, laddan sa gurayo. Tunggal may saha. Ako na. Kasanukit parpardayain nak Ma'am Annabel, ibaga ng CD Manjino sa nakaon. Loko dataw eh. Alawan, adoti greetings tayo. Ng kasapulan na pa mga mangipait tayo man ni Timay sa nga Kunak sami na saksakit na imirurumin na gandili ko dahil. Han, dati apo, pasit lang apo ti programa mi dito. Programa, Awan ti makun ko na nga tampuhan system dito. Ay, sayang ko na ni John Irene Makalinaw. Okay, dati nga dapat ay kanta ba lang nga isam Santos Sumarot ay tagapulot manure Aha. Agsagana ka. Wow, norin, pagsabay ti dalayap kung tagapulot no Hoy, kayo. mati Kasanat alam na Mike, tibagbagay ka. Okay, dati nga dapat ay request ni Kasisin ko nga Susan. Oh. Talaga tayo peso makanta eh. Una, Kapang babae data. Iyabang ni Susan peso may kumanta. isem mapakabiyagat, amor moray dagiti mata. Aisuti makaagas, mangliliwatoy kaungga. Isem maduti sa wenak, ada isem mamakagura, ada isem maray awen naka, ken isem pamagusto ken ka. Uray at daamin kanyak arigat, uray painuag pupuntutak, uray painuag paspasugnudak, nues man nga triknak mapagmaya. Isem, tumisem taman biyag ko, nawlawagam man tuy barukong ko, taisem mo, isut mangay ayo, daytoy pusok napnuan tilindo. Sala balayan! Rayaw ni Ilocano. Isem mapakabiyagat, namumuray dagiti mata. Maisuti makaagas, mangliliwatoy kaungga. Isem maduti sa wena, ada isem mamakagura, ada isem maray awen naka, ken isem pamagusto ken ka. Uray ada amin kanyak arigat, uray painuag pupuntutak, uray painuag paspasok nudak, wis man na triknak mapagmaya. Umisem ka man biyag ko, lawlawagam man tuy barukong ko, taisem mo, isut mangay ayo, daytoy puso napnuan tilindo. Umisem ka man biyag ko, lawlawagam man tuy barukong ko, taisem mo, isut mangay ayo, dagiti puso napnuan tilindo. Ulit
kaman biyag ko, lawlawagam man to'y barukong ko, taisem mo, isot mga iayo, peteto'y puso, napnuan tilindo. Try out! Ni Ilocano, Ako, mayat sa DJ nga duet ang tumanong Ray. Wine, mayat sa. Siya kumagaminti ko man tatatay, si kamo tinakin inagaw kami. Manain. Kita ang pardayain nakmanain. Alawan, natapot ay kanta nga isa-misang ngayon sagot ka tayo na ading Marvin. Aha. Nga orin no si Titin yung sarna, okay lang tanda. Itimplaman ti kape nati kwa bakit? Kadwak na eh. Yat adumang bitsin. Madi tararamidim kanyak parpardayain na. Hanga pa ng pardaya, Jay. Anang round? Panang lukaw. Alawan, nagsubli tayo po katagitiya greeting show. Kuna na, manipod kini JJ. Sir, kablawak man ni inang ko ngagkasangay. Kuna na, isawan sa bali. Kuna na ni inang basyon. Naragsak nga pa nagkasangay mo inang ay ayatan unay. Kuna po na yan. Inang ko kuna na pakikantaman tay birthday song sir. Kuna na isagot ko kanya na. Agyaman sir and more power po. Kuna na. Kasamang Ray? Kunak na pangdana pag tinaglabas o na mas pasamon. Inang ko ay ayatin ka unay. Kuna ba? Ay kasi na yun. Naglamuyot. Sir, pakikablaaw man tay inang ko nga agkasangay ita. Alag kapekan. Apo, nagsingpo man natin directress ta. Nga. Kasanukit kang kanay nang irurumin na. Sano, di kayo pa makahalata mo yung tatapad, til mo. Apo! Ay, na. Amo man kay Mike. Tabaka dagpadalak kape. Nagimas ka. Alawan ko naman niya. Yan ipakpako ko na na. Parehas da nga naglaing agkanta. Sir Ray ka na baka parehas da pay nalaing ag chicks. Nakaw! Delikadaw. Oy! Akal albat Anya kayo. atan CD nga, gas-gas. Nagluko ka na. Manibod kinilin agna, Villaver, kung na mas maganda yung boses mo kaysa yung CD, Kuya Marvin. O, kitan. Kuna tano piti kami sa piyong kuna na. Wow, kung nakantahin nyo man ati ka, atay, intuloy yu kuman ako, nana. Jai. Wow, kantain nyo man. Kung na, atay, intuloy yu kuman ako, nana. Ni Maridic Arellano. Ana, Jai. Nalpasan ay, nabutam siguro nga nalpasi, isam-isam. Isupay. Okay, kung ni Junay rin makalinaw, sayang kung na no, kwa ko madi, sika ko manapan ito eh. Manin, agmubuon ka man dita. Manipod kini mga kasano, kakaasi kang kantan. Uray ta kwa. Uray ta na may saang katatay. Po, kung laraw, Kaya talaga na. madinsa. Nagalisto ti karma nga talaga. Ay, apaw. Tanagsaway ang pintas mo ko nakit. Agunin ka. Anya, datan ko na. Hi, kung na nakahabol din si ako, kung na mga idol. Pa-request po ng Dalayap, salamat. Kung na Okay. Maricel Abuan Ramirez. Hindi po marunong kumanta si Susan. Haha, joke lang Susan. Kung na ni Maricel Abuan Ramirez. Nagluko ka. Kita lukon na kamot Susan. Wine. Ha, hanggang bumalbalas dakos. Wine. Ibaga nga na mo. Right. Pa-request man, love song, Manong Ray, kung na naisagot ko kinilakay ko, sikan, bahala, no anya nga kanta, no mabalin lang kuma, tell that do as, may saka ba? Ulak to, tawa, Isupay. mo. Ape, maok, Nga. ape mo nga kantaan. Ate, asidi lang tatagkantan. Hoy. Ala, sige, sagutan ka damdama ading ka. Ti love song. Last talk. Pangit si ako. Oh. Atay Mandalayap Idol, DJ. Ko na na. Wine, main. Sige, kayo, magsasarano nyo, question, ano? Tagapulot pa lang mataasan to dalaya. Wait, sige nga, Rod. Pag inanamot na karabukog ko. Sige, Rod. Oh. Niya po, sabay ikuha na tayo. Ne. Di lang mabain. Nagmayat nga tag kape, kasla mabitin ti kape. Apay. Manain.
Nabalit at dadya impawit ni Madam Pilingera. Ayan, Alright. ay, gyamyamang kami gayam iti panangtid mo, Madam Pilingera. Ken kasamit ka ni Ma'am Rostain. Huwag ni Madam Rostain. Rostain Alubuyo. Kini Ma'am Shane Agas pa. Shane Agas, yan. Di Sino asawa pa? ni Sir Romel Narag. Wan. Kini Jamon. Kagyamang kami unay kada kayo, Madam Pilingera nga nagpintas nga nakasiksiksi. Ken kasamit ka ni Ma'am Rostain Alibuyo. Ken Aha. kini Ma'am Shane Agas. Oh, Mat Shane lang Agas, makaagas. ayan. Ti Sarao ti Chan. Uy, nakaagas na talaga yung tidyo. Wan. Kana kasapay apong rod nga Aha. kadagiti pay apo mayat nga mga sponsor iti dayto nga apo nga programa. Hangkay babain apo. Wan, Nga mangi... hangkay nga bumdeng, hangkay mang dua-dua apo nga mang tulong dito nga programa iti kasigit. Karkaro pa apo nga lumago. Uy. Atig abak kanya, unti pakakatawam kanya. Okay. Hangkay kami nagkatawa. Kanya rod idong awkaw, di ba? Ay, idong aw mo. Dinggam. Ubiyang ko. Oy. Sige man. Dinggam ti ibaga. Agore ka, tek kang kati background. Sige man. Agin lalaing kang agdaniw-daniw. Itaniw ko dati tagapulutan. Oy, loko ka ko na no kanta. Ay, ko na no talaga nga daniw. Bastos ka na may sanak manay. Tiko na ma. Loko ka manong re. Agkape ka man latan. Sige nga ro din. Ipayan tayo. Bayad nga ro dapat hindi pa nagtultuloy ka tagi greeting show. Adto yan na po tayo nag-request ni tagapulot. Ayaw. Tadi nakit idaniw-daniw. Maasara ka. Napakano itaniw ko. Dinggem ubiyag ko. Wow. Dinggem di baga ay ayaten ka. Kasta kamet kanya. Dinggem to'y aso. Iliw to'y puso. Nabayag lay din. Adita naginili. Dinggem to'y kutog. Kutog to'y puso. Aw-awagan na ka. Dinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay. Pusok umay payapay. Tapnon maepepan. Iliw gan senay. Ililiwet ni Karinyuni. Ayat di damdamu. Inairot nga aragop. Abuyugan ni asaso. Ililiwet ni samsam. Itngem tagapulot. Asabayan ti ap-apros. Sa papiras ti bukbukot. Ililiwet ni areng-eng. Mangtitilang tilapayag. Umaykan ubiyag ko. Mailiwa ko na iken ka. Rayaw. Ni Ilocano. Rayaw, di Ilocano. Dinggem ubiyag ko, dinggem di baga, ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Dinggem to'y aso, iliw to'y puso, nabayag lai din, adita naginiliw. Dinggem to'y kutog, kutog to'y pusok, aw-awagan na ka, dinggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok po ay tapnon maepepan, iliw kan senay. Ililiwet ni Karinyuni, ayat di damdamu. Inairot nga rakop, abuyugan ni asaso. Ililiwet ni agap na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti ap-apros, at papiras ti bukbukot.
biyag ko, mailiwa ko iken ka. Iliwet ni karinyo ni ayat di damdamu. Tinairot nga arabot, abuyugan niya saso. Iliwet ni agad na samsam, ngem tagapulo. Asabayan ti apros, apapiras ti bukbuko. Asabayan ti apros, apapiras ti bukbuko. Ayan, dahil ta Rayaw ako. ni Ilocano. Tay kanta nga tagapulot. Ala, hindi ka tagtultuloy apa gibasa ka tigiti greeting show. Okay, kunana dito ni Madam Susan. Thank you insan. Mwa kunana. Apo na yan. Kunama ni Madam Susan manayin. Haan ka makatagari Ate Maricel Abuan Ramirez. Hahaha kunana. Nagadungat nga nagkanta na nga small ni Susan. Kasday. Uy. Manibod magkiniya ni Pakpako. Hahaha kunana. Napigsa igop na kape ni Kuya Ray. Ay, nanggag na. Kuna nang tumay. Ni Maribel Carillano, kuna. Manibod kinimayan, Madam Mayan Toribio. Ay, Idol Marvin Tayman na Don Marino. Ay, man, kaya na ma'am. Gapal. Dimit kan piyasam day ta. Awanin. Uy. Nalipatak ko. Kain kay mata. Nalipatak. Kuna ni Madam Susan, kuna na, anyan ta panagigup mon Kuya Ray, kuna na, baka maisurot de ta ba? Talna ka man Susan? Jamski, Dagtay. Baka mabalin nga request, mabalin nga guest, Jimmy. Dagitay, taga Mountain Province ko na na. Mabalin lang ta, sir. Yung depende dyan schedule tayo. Uwan. Manipod mo kinya Clarissa Bulan. Oy. Atay admin tayo apa ito nga pangit. Uy. Kunana. Good morning! Kunana. Pau. Ay na! Kunana. Riring ko! Kunana. Napagod ako kahapon. Ay na! Kunana. Apay nga ta. Diyan mo kanya na. Siguro sabsabali na aramid na. Okay, kunamon niya. Madam Remy Mauricio, good morning mga idol. Kunana. Madam Remy Mauricio. Good morning DJ Klang. Kunan ni Madam Eleanor Agor. Oh. Kunamon ni Aida Dasala Ramos. The best Ilocano instrumental kunana. Remy Mauricio. LJ Kapulungan. Ay, LJ. EJ gayam. LJ. AJ Kapalungan. Kapalungan. Anak ko. Sir Ajay man, don't say goodbye. Good morning. Bilisar. Thanks for watching Makaparay Auda. Kunana. Thank you, ma'am. Irold Castañeda. Hello, hermanos and hermanas to all UECFI members of Isabela, especially to Centro Rayos Dagiti Espiritu. Tidaya, kunana. Oh, Barangay Mabiniga mo, Isabela, kunana. Dagatay ka pa matsyam datan manaw. Well. Sir Rajiman, don't say goodbye. Naulit. Billy Doke. Good day watching from Saudi Arabia with love, kunana. Kuya Ray, kunana, nangag mo jay, ismol ko, ha, sorry na agad, kunana. Nagpintas nga rin, pinagrungrung haab mo jay, Susan, si Kamit. Okay. Bayat nga rin tema na po panagururay kadigiti greeting show. Aha, kumantak man hanggang mawawatan niya kanta. Wine. Wine, para man kini mi Antoribio ta pagbigyak man datan. Wine, Don Marino na. Wine. Apo, sumala po timaya, tawad lumalaw. Dito pa lang programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano.
Rayaw ni Ilocano. Las barras estela mío, mayona de olvidar. Mi corazón estréquemece, mi empieza a tartamudear. Le digo si la mío, mayona de no casar. Mi corazón estréquemece, mi empieza a tartamudear. La de armonio colorado me trectó Daria Mariano. Me trectó Daria Mariano. La de armonio colorado que le digo se la mío hay una de no olvidar. Mi corazón se me empieza a tartamudear. Que le digo si la mío hay una que yo más. Una de nenito rojo me empieza a tartamudear. La de armonio colorado me trectó Daria Mariano. Me trectó Daria Mariano. La de armonio colorado. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Yan, dahil tayo dapat di sunata nga napauluan. Don Marino. Don Marino. Nga request ni Mean Toribio. Ay. Eksakto. Hamuman ibagbagan. Aman. Nga. Talaga nga ako. Nalaing G small. Ay, small nga. Oh, Ala, agtul-tuloy tayo nga rin po nga gibasa man ang katagita kwa. correct lang nagling. Request yo. La. Manipod kini or palpalakpak ni Mamyani Pakpako. Anak ko na napay ni Jomar Pascua. Manipod mo't kini Madam Mean Toribio. Agyaman na kay Idol Permi makapabangar. Oray la napaturog nila kay ko to yung baby mi nga inbalse ko na na. Talaga makapaturog gayam sa kantam. Nagluko ka na. Sleeping tablet sa kantam. Sleeping pills ko na mo. Alawan. Tuloy, tuloy. Nagore ka tawa manay. Hindi ko Mickey Garcia. Pa-request man Idol Jaya kanta nga laglagi pa mawan nagkuranga ko na na. Tunod ni DJ Klang kapsat awang gamin ni DJ Klang. Ni Bansyong ko naman. Well, Nila kay Bansyong. ni Bansyong to tikwa. Wow, nang nagmit lang nga tan nga kanta madik-am mo nga min title na. Iso madik ma-request. Nagmayat nga ibalse-balse habang nagwawalis ni Shaq ko na ni Maribek Arellano. Don Marino ajay, Maribek. Sa paibagan. Apay bagam nga eh. Wala na i-request ng tumanay. Manay. Di man Don Marino ko na. Apo. Ay, ang takadano, buya ka, ipalagip ko to.
Hoy, nagluko ka. Don Marino kasi yung kada di Margarita. Ay, piyesa ni Manong Koreatan. Alawan, bayat nga rod man na naputin ti panagtultuloy ay tawan ta manan ti greetings tayo. May basa manan amin na yun kita hintay manan ayan ti request. Kita ti oras tayo. Alas 11:14. Apo, hanggang Medyo- napuputan ti oras Manong. Wine. Kaslaka no lang daydi. Kinaubing na ko na. Alawan, at di maning nga rodin tayo may isang asamiweng. Napauluan na. Ano? Kaya gununi pala J. Don Marino. Anak kahit sa... Iti pong gamin di city mo na. Sige nga. Iba na. Kakunam nga gununi pa lang. Agis style pa lang, Ay. apo. Niya laki natin nga tao. Diyak amo no, isaksakit na, kunoan niya. Agun uni pa lang di style ko Marino ko na. Ay, hindi mo kasi din ako na nagkindi. Loko dataw. Manangan lilaw, ala. Takamuntakaw. Oh, sige. Pakantayin ka tumudang dama. Sige. Ti kandila, kas kada hayop na kumbaw. Sige. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. I gave you all my love, and I love you more each day. And there's no one to take my heart away from you. But won't you please love me, baby? Love me the way I do. Promise me, yeah, you love me too. And if you ever say goodbye, and I will cry, cry and cry, I just can't live alone without you in my life. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Say goodbye, and I will cry, cry and cry. I just can't live alone without you in my life. I gave you all my love, then I love you more each day. And there's no one to take my heart away from you. But won't you please love me, baby? Love me the way I do. Promise me, yeah, you love me too. Promise me, yeah, you love me too. Rayaw ni Ilocano. Kaya tapos ay kanta nga, Promise Me. Ayan. Okay. Tatala nga nagparang manan ni Madam Vivian Abalos. Good morning, Madam. Hello, Ma'am Vivian. Naimbang agsapayo dita. Napuyat ka nga, nagbuyat ay nagdingag tayo. Danape. Tinaglabas. Po, una yan. Alawan, kita, ha? Kuna na dito, ini, yan, ipakpako. Awanay, nalipatan yun, Kuya Ria, request ko. Kuna na. Anya ba dyan? Anadya ka day? Basol mo data. Sige gamit ti singit nga. No, ko tayo, ay, sing-singit ka, tikang kanta nga. Haamat at siyempre, nagdiyang nga roda, nagdamdamaw, nag-request.
Ay, di ka maila, Apo. Hello, hermano Ray, kunana. Request ko man jay pipita. Pipita bungangera, kunana. Duatan. Thank you very much, hermano Muak, kunana. Dahil tanto siguro di pang final song mi, Apo. Wine. Eleanor Agor, nalipatan nyo jay request kon Sir Ray and Marvin. Ano day, Jai? Agor, anya ba jay Request request na? na. Ren. Morning Kuya Marvin, kunana kan Kuya Ray, kunana kan ti amin nga agbuy-buya, kan agdingding ti programa yo, Rayaw ni Ilocano. Request nakman ti Victoria. Akanta. Ag-chat, ag-comment, iso nga kasjay. Anibot Anabel Agbayani, kunana ataman nga kanta, Promise Me, kunana. Nga po na yan. Okay, kung naman ni Madam Viviana Balos, na imbag nga oras yo, Sir Marvin kan Sir Ray, kunana kaririing lang na udi akmanin. Supay, Dapat parto. Damot pa di parto tayo, madam. No problem. Good morning ating Bibian, nakariingkan ko na ni Madam Remy Mauricio. Hello yan ni Pakpako, good morning ko naman ni Madam Bibian Abalos. Good morning Manang Remy Mauricio ko na. Replying to Bibian Abalos, hello kasaranay ko na ni Madam Pangit si ako. Shirley Castro Nuevo. Tay request ko nga yung mga idol, nalipatan yun. Some heart are diamond. Awan, Apo, day, Jai. Iso nga hanga may play. Hello, Sisi Pangit si ako, kuna ni Madam Bibiana Balos. Okay. Yan tangay, awan man na po, digiti greetings yaw. Ibasa mo pa yung dagita nayat. Ibasa tayo man pa po, digiti naayat. Ken natulong Sponsors. naayat nga tumultulong ti dahiti nga programa tayo. Isoda Sir Emmanuel Bacani. Yan, dakin kuka po ti BJS Sounds and Lights. Kamasaraka na po dito na San Mateo tumuwi ni Isabela. Bibiana Balos Simon. Dito nang ito ti wifi tayo dito ni Switzerland. Mr. and Mrs. Marvin May Antoribio. From California, USA. Susan Agne. From Hong Kong. Sir Stuart Bautista. From Saudi Arabia. Ching Ganitnit. From London. Mrs. Smith. From Singapore. Delma de la Cruz. From Switzerland. Wilbert Santos. From Canada. Nobi Knight. From London. Marivic Arellano. From Abu Dhabi. Remy Mauricio. From Switzerland. Joe Ramos. From Switzerland. Dina Duminsin. From Switzerland. Joy Kakayan. From Singapore. Shay Nagas. From Hong Kong. Vilma Santos. From California, USA. Ken kastamot apo nga kablaawan dagitiya Saranay Worldwide Bilag Lima. And also Sir Edwin Crisolo from California, USA. Dagitay na barbaro unay nga mga sponsor iti programa taga na po uluan na Rayaw. ni Ilocano. Kung kasamit apo iti Raon Electronics and Merchandise. Nga kukuha ni matmatunan na apo ni Mr. Chris Tuper Aquino. Tiraon Electronics and Merchandise. Apo kita masarakan tayo apo dito na Kawayan City, Isabela. Te oras tayo, alas 11:23. Ayun. Okay, ti pa nagtultuloy pa lang dito nga programa tayo. At ti manin na po tayo may isang samuiweng. Tay dalawep mo. At ay dalawap. Dalawawap mo. Dalayap. Nga kantaek. Yan. Ngahaan nga ni Ading Marbeng. Kwenta Juwetak Suna. Sige. Marigata na lang iti kita. Kayang mata, nakalalaing kanto pa yung Mang Perdi. Nakado ipagamata pa Ay, nakalalaing ka nga mang produce ti kantam. Ay. Tiro. Ni, madi na magkaya. Yan, mapanin! Damdamu ngain ka maserpat kas kaman latay dalayap anang alsem kanya kasaginaw biag ko mantay kayariga nudikan mapurus patay pagtungpala ananwem tapintas mo
ngaing ingumutem unay, di man umanay tasanikwam, nudong ten ni patay, agayat kaitan, takasat sa diwampay, yung tangay at tuyak, ngagtarigagay. Rayaw ni Ilocano. Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka maserpat, kas ka man latay dalayap, manangal sem kanyak, kas naginaw biyag ko, mantay ka yariga, nudi kan makurus, patay pagtungpala. Anwem ta pintas mo, ngayon ingumutem unay, di man umanay tasanikwam, nudong ten ni patay, agayat kaitan, takasat sa diwampay, yung tangay at tuyak, ngagtarigagay. Day tapo tay kanta nga dalayap. Ayan. Rayaw Ni Ilocano. Deta po tay kanta nga dalayap. Nga request na tay apo. Yun. Okay, kunamo ni Madam Vivian Abalos. Adamo 3 minuto nga. Pinagbuyak ti part 1. Hehe, kuna na. babawi ako mamaya ta part 2 kuna na. Wen. Well, Madam, bumawi ka. Eleanor Agor, hello po, good morning to all. Kuna nakasaranay dita Switzerland. Kuna na. Manipod mo't kiniyani pakpako, replying to Vivian Abalos. Kuna na hahainsan, Preda kuna Abalos. Nipis, kuna na. Ate, kuna na awanan, kuna na napuyat 7 hours nga. Naka-on call kanyak, haha, kuna na. Apo na yan. Talaga, nagsulit call da. Wen. Kuna na mo't niya, Siriaka, Agkawili. Oh. Alaman Sir Rolando Agkawili, ti Isabela, kuna na. Ay, salaman kuna na kayang. Isalaman Sir Rolando Agkawili, ti Isabela. Apo na yan. Manipod mo kinipangit, si ako. Wow, thank you mga idol. Nangagkumot lang, kuna na request ko. More power, God bless, Karayaw ni Ilocano. Mabuhay Yes. po, kuna na. Anabel Agbayani, sumala tayo pa'y Karayaw. Kuna na, apo, sasala da si ka. Hello, kasaranay. Kuna ni Ma'am, pangit si ako. Aha. Manin, okay. Ready na manin na po ti request sa nga napauluan. Aha. Di ka maila. Ah. Pao. Nga request ni Ma'am nga Yani. Nga kanak mo ti Memo Plaza. Luko ka Ma'am Yani ah. Nakamay saak man eh. Ipulong kanto ni Sir Preda. Nakamay saak man eh. Nay, luko ka Mang Ray. Adaak ditoy, adda ka dita. Adayunay, nagbaetan ta. Jakamon, nukasanukan, nusimipngit, malagit na natan. Bukod mon, tay siksika, buy-buyaem, kat letrado ta adua. Di mo kadila, mariknan, day di bara, ayat kuken ka. Tatlong sikatay, di unay maila, alaeng sur
inka agbasa. Rayaw ni Ilocano. Di mapnet tarik nam agdayal ka katumawag ka. Ururayet tatawag mo biyag ko tapnon may pepanday ta ili mo bayang naiyep kas kuti I love you sikalan malag lagi po. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Ni Ilocano. Ada dito'y ada ka dita. Ada yunay nagbaetan ta. Diya ka mon no kasanukan no sumipnget malagip na kata. Nulutod mon tay siksika buy-buyaem kad letrato ta adwa. Di mo kadila mariknan day di barat ayat kuken ka. Tapnon si katay surat ko ket inka agbasa. Ngem no di mapne tarik nam agdayal ka tatumawag ka. Ururayet tatawag mo biyag ko may pepanday ta ili mo. Yet kas kuti I love you sikala malag lagip ko sikala malag lagip ko. Rayaw ni Ilocano. Dahil tapo day kanta nga. Di ka maila. Tapno di ka mailagaya. Okay. Okay, agsublitan nga po kadang iti greeting show. Kuna na ni Madam Pangit si ako. Kuna na replying to Eleanor Agor. Hello, kasaranay Agor. Kuna na. Kuna naman ni Remy Mauricio. Bye-bye muna mga idol. Monday ngamin. Kuna na. Alawin Tita Remy ang problema. Ayrol de los Santos. Pipita Bungangera Man Hermano. Wagyaman. Kuna na. Annabel Agbayani, ading Marvin tayo request ko nga, kuna na nga kasanon tupay, no awan ka, kuna na. Yani Pakpako, wow, thanks Marvin, kuna na haha, para kay lakay ko ata, kuna na, Sir Marvin. What? Kada yung unay nagbautan mi, kuna na. Apo, na ikap to mga rodman ni Manong Reti Memo Plus. Adi, hanga makamove na ading Marvin Jim bagam gaming ikamso na ti Memo Plus. Loko datoy bagbaga na nga si kanagibagan so nagayam. Aha. Manipod kini Remy Mauricio. Babay muna mga idol. See you sa part 2 ko na naman no. Sherila Castro Nuevo. Baliwang nga ti request ko mga idol ko na tayo mansika. Yan. Kantaan ni Idol Marvin. Thanks ko na na. Ang Idol Ray. Benito Verdadero Romero. Apo. Hindi ka bagyam. Nangkil ka. Nangkal. Hello, Request Uncle. ko man jaya sabon no mabalin kanakan Ray ko na. Apo, oo, O Uncle, mabalin kantaan ni Marvin. Kantahan ni Manong Ray data. Sige, ito siyempre,
makunapay nga ron niya kabagyan na kayo, no? Na kayo pagbigyan. Di ba? Mas kabisado ni Marvin Atangkay. Oh, lawan. Pa-request ulit mga idol, si Kako na naman niya, Shirley Castro Nuevo. Nagmayatan niya. Manang Remy Mauricio, intapay agkape, kunanan Madam Vivian Abalos. Wait. Manan. Awam man na po, dagiti greetings tayo. Okay, Timan nga ro din na po nga. pagbigyan tayo nga dapo dagiti na request manan. Alas 11:35. Kan kasama apo nga kahit man apo nga iwara-wara gawag manan apo. Dagiti na adati hanamayas nga problema na iti biyag. Problema iti pamilya, problema ti kayan ayat wanan nyaman nga problema. Mabalin niya po nga isan kini DJ Klang, DJ Marvin or DJ Ray. Manong Ray. Dati na po surat problema yung tatlo iti kasi intay mo to hayaan nga basahin into rabi iti Domingo. Iti programa tayo na pauluan. Rayaw. Ni Ilocano. Iti programa tayo na pauluan danapig tinaglabas manong. Paset ti programa tayo ko naman. Paset ti programa tayo danapag. Tinaglabas. Po na yan. Taylaw na danapag kay. Danapag tinaglabas. Ayan. Okay. Tap na maibasa nga nalaing. Ket may kantayo digiti kung kunada nga. Makatuwirang advice. Wey. Kaya kahit balak yung abot ang surat, hanyo na po nga ibaybayag. Wey. So, ag surat kay Tatan, tatlo di kasi kitong Domingo, napintas so tipan nakaayos na. I-arrange mi kami nga nalaing nga po. Kaya na kasamit apo, dagiti hampay apo nakapag-follow. Ayan. Iti Facebook tayo. Ag-follow kayo, like and share mo ten. Kaya kasamit iti YouTube channel tayo apo. I-search lang apo ti Marvin Agne or Rayaw ni Ilocano. Ayan. Tadadya apo, dagiti ngay hanyo na buya nga videos mi, iti naglabas. Dagiti past videos tayo. Kan madama kan to nagbibuya apo, han kan tumuting nga liplipatan iti ag-subscriber. Ala, dahil nga din po tayo kanta ka na pauluan. Kasanun to pa no awan ka. Nga request ni Mama Annabel Agbayani. Kasanun to pa no awan ka. Kaasya tupay nga agmaymaysa. Aniya kadit na kurangakin ka. Ginuram kanyak adi mo imbaga. Jakamu biyak kuti aramide. Kaapay ahapay na manaw ka. Sa weman no anyat nagpasulakin ka. Taapay nga inbatin na nga agmaymaysa. Alubusan ka nuday tati panggepem ngem bilang taagriro ka awan tu kuma ti papabasule. Tanong
kamu biag kuti aramide. Ahapay na bumanaw ka sa weman no anyat nagbasulaken ka taapay nga imbati na nga agmay sa palubusan ka no daytati panggepem ngem no bilang tagriro ka awan tu kuma ibababasule. Mabukudak nga ayat Karbeng akmet timang sapul mabukudak nga ayat Rayaw ni Ilocano. Ayan. Leta po tayo kanta nga. Ya, pamagad na. Kasanon tupay na uwan ka. Kasanon tupay na awang ka. Okay, Okay. agsubli tayo nga po katigiti greetings yo. Aha. Kata... Kuna ni Ma'am... Dahil pa sa atin. Cheryl Castronuevo. Nalpas sa atin. Anang Remy Mauricio, tapayag kape. Nalpasay. Nagsapa ka mo 10 sumrek, alas 5 pa lang manang Remy Mauricio, kuna ni Madam Vivian Abalos. Rodesan, Agkawili, Boyson. Naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat, kuna na. Madamat Buya mi Kanyayo from Cagayan Valley, kuna na. Nagyamang kami apo. Manipod-mod kini Annabel Agbayani. Agyaman na mga idol ko na. Happy watching kini Jiwen Pidiles. Pidilis. Apo. Pidilis. Aha. Okay. Alawan. Awan di ko. Aji ka no. Ay, nalpas ka. Nalpas ko sa iba. Sige. Okay, kita nangyayari. Apo, madama pa lang apo nga pa agbuybuya apo. Naimbaga apo nga pa nagbuybuya kada kay amin dita. Anyaman na po ti ubrain nyo. Yan, nakaluto kay kaden. Muno madama kay pa lang apo nga luto. Puno... Agidasar kay na po ti pangananan. Naimbaga po nga panagsaad na kada kay amin dita. Sa di naman na po nga partes iti naganan. Lubong tayo nyo. Pen kasama na po dagiti na taga Isabela ken Cagayan. Dagiti po taga Pilipinas yan. Naimbaga po nga pangal daw yo. Kada kay amin dita tani. Agalas 12 san. Manong Reyna. Agalas 12 talaga. Hindi ka man lang minutos ay. Yeah, kita... Okay, kita ikwat. Sige. Aqua, man nga rod, isagot naman pa yung dati nga kanta manong rekin ni Miss Cheryl Agaak ba yan? Tagaak. Cheryl Tagaak. Okay. At request na nga si Ka.
Ay, wey, nadapay gayam Jessica. Manipod, pailang araw po nga dito programa tayo na Pauluan, Rayaw, ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Nadapay 15 minutos kaya tayo pinagkakadwa kakabsat. Sa dinuman, ti ayan mo, biyag ko. Kaya't kukumaken ka, ngay pudno. Sika ka na yun, ti arapaap ko. Ket di tanto mapukaw, dito'y lagip ko. Sa dinuman, ti ayan mo, biyag ko. Kumaken ka, ngay pudno. Sika ka na yun, di arapaap ko. Ket di kanto mapukaw, dito'y lagip ko. Aglabas manti adu adawe, ikaritken ka asika sigalae. Di ka masursuro, yak ko alipate. Uray pa'y adda ako ijay tanim. Tuloy kayo pa lang ako'y buya ako di programa na Pauluan. Rayaw! Rayaw ni Ilocano. Sa dinuman, ti ayan mo, biyag ko. Kaya't kukumaken ka, ngay pulo. Sika ka na yun, ti ket di kanto mapuka, dito'y lagip ko. Aglabas manti adu adawe, ikaritken ka
pay adda tun ijay tanim. Rayaw ni Ilocano. Uray pay adda tun ijay tanim. Apo na yan. Ano na yun? Nagsakitan nga kantan. Uy. Pirmi, pamayan na. Ayrol de los Santos, lasong yung arod hermano tay pipita bungangera, giyaman, kunana. Sabel de la Cruz, hi Ray, ni, bakit? Kilala ba kita? Yes. Hi, hello. Kunamon ni Anggala. Dan sabi Chicks Mount. Awan. Warek lang na Benito Verdadero Romero. Request ko man pa jay isumbong mo kay Rapi Tulpo kanakan buy-buya ti programa yu diti Canada ko na. Oh, daskan. Sabel de la Cruz. Hi Kuya Ray, kumusta? Kunana. Ayos lang ading ko. Kanakan nagayam ng kahanakan lang nga roden, di nakpay nga tayo sponsoran mo ng kilkaw. Sige man, sige man. Kung naman ni Ruth Valdez sa Mendoza, naimbag ngal daw karayaw, naudi na kariring ko pa ilang gamin from Saudi. Salvador Castillejos, nagmayat from Waklan, kunana. Hello, Rayaw ni Lucano, watching from Texas, kunana ni Madama Leal Belhalaba. Hello, madam. Dito na yung Texas. Sabel de la Cruz, ay Kuya Ray, dito ako Riyadh ngayon. Noong kilala mo ko, ate ko siya, Remedios de la Cruz, kuya. Oh. Kuya ko si Julio de la Cruz. Sino yun? Oo, ikaw pala yung anak ni Nay. Kuya Primo. Okay. Ikaw, Jim Vallejo, Sarmiento. Naimbag ngal daw tayo amin dito ya Narungan Tuaw, Cagayan. Okay. Awa man na po tigiti greetings tayo. Kata mapana na po to oras tayo. 7 minuto lang ngayon. ala. Kada dagiti apo ada pa'y kaya na pa'y nga duwaso na tata. Awanin. Agor karotan niya tikantain ta. Mahirap naman yung pinapaubra mo sa akin. Yung nang Pag cellphone ta, duwa nga siditan. si ka talaga garaw-garawin na nay. Ilocano. Duang Ilocano. Sige, duwa nga Ilocano. Victoria Kanyak. Sige. Pipita kanyak. Wine. Anya timon unang arjay. Agsabay ta. Tinira maun. Haan. Victoria pa lang. Santo sige. Pipita. Okay. Sige. Ala, dating nga din po tayo maudi nga sunata men. Na napauluan Victoria Ken Ken Pipita. Pipita. Opo, nagbaraya sa pang babae. Dating pa lang Victoria po nga sunata. Nagpasyari jay downtown Ada na saba ku ang balasa Kinidayak itikan nigit Imisem nakasamsami Unay. Victoria tinagan ko kinunana Inarem ko ni Victoria itinagbayan Uray kasta ibanag na inanusa Ket dimteng ti aldaw napalaos ti
iragsak ko ni Victoria, inaklunan to'y ayat ko. When naganas, tunggal aldaw, naglabas. Tunggal ada ni Victoria, itiden na. Ngem malas, di amin na malas. Nigasa, ididimteng ti may saa pasama. Idinapanag, nagpasyari jay balayda. Nitatang na, ti inak nakasarita. Ay barok, pasensyakan, tawanin ni Victoria. Intaray day kaya dit akaroba. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Tinakem ku'y tinapasama. Ket nam raya naginom iti ara. Tigasat ku sinang sangitak, tawanen tililiwag ni Victoria, ket awanen dito'y den na. Naglabas daw bulan kentawen, nadamag ko ani Victoria simang pete. Dagus kuwa sinarungkaran, mailiwak unay kenkwanan, nga madamit ti ubing nga kadwana. Kas na tayo programa tayo grabe data. Di patinggaan day to'y kantat. Ganapig ko na ti istorya maipanggit ken ayan. Tanag sublin tililiwag ni Victoria Sinobliano. Nubitin ka duble madinggen day to'y kanta. Madinggen day to'y kanta. Yes! Pipita! Yakin request si Pipita, tagtuyoy. Ay Pipita, Pipita bungangera, sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay Pipita, Pipita bungangera, sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ang hilig mong magchismis sa maraming tao, sinabi mo doon ako ay palikero. At chinismis mo pa na tayo'y magkanobyo, at masaya kang ikay aking number 2. Ay Pipita, Pipita bungangera, sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay Pipita, Pipita bungangera, sobra kang chismosa. Kinaldal mong ako'y inlove na inlove sa'yo, at tuwang-tuwa ka kumo ako ay gwapo. Pinagyabang mo bang ako'y masyadong loho, pinagsashopping kita tuwing sweldo. Ay Pipita, Pipita bungangera, sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay Pipita, Pipita bungangera, sobra kang chismosa, walang kadala-dala.
iyong kachichismis. Kinudita tuloy ako ng aking misis. Lalo't nalaman niyang ikaw pala ay buntis. Naku, ang hirap ng aking tinitiis. Ay pipit sa bungangera. Sobrang kang kismosa, sobrang kang kismosa. Ay pipit sa bungangera. Kismosa, walang kadala-dala. Sobrang kang kismosa, walang kadala-dala. Ayan. Kat datang na po tinagpatinggan di programa tayo di part 1 na po di programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Sige, tira. Adapay apo partunan to na alas 2 nga ginggana, alas 4 iti malam, padaanan nyo apo. Ganda kita po hang napat gana po ti request na. Aha. Balit adan to pamita po to numalam. Well. Okay. Ulitin nyo to apo ta greetings damdama. Ayan, dagiti hang naibasa apo ti greetings na. Ayan, ulitin nyo to damdama. Parto. Kaya ta kasangar din na po. Siya ka po ni Marvin Agne. Siya man ni Lagmay. Puwagpakalan kada kaya amin. Bye-bye. Hello, good night.